Shoutout muna sa mga subscribers at mga nanonood. Pakbet Horror Animation, RRJ TV, Marlon Avoyo TV, Pulan Moto, Felicious Vlog, Top 10 Most Expensive Cars in the World, Jamak Kamak, Arsenio Cordova, World of Cartoons, Manibat. I also want to thank Panthers Fan 55 of Reddit for sharing his story with us. Nagpapasalamat din po ako sa Pinoy Exchange Forum for sharing their stories dito sa aking channel. Credits din po kay Shemer23, Nini Yodin at Trodolol. Simulan na natin ang mga kwento. Itago niyo na lang ako sa pangalang Panther. 29 years old ako at 3 beses kada taon akong pumupunta sa Georgia Mountains para mag-camping, mangisda at syempre adventure na rin. Pero itong huli kong punta, parang ayoko nang bumalik. The week before nung huling punta ko sa mountains, super excited pa ako. Pagkalagay lahat ng gear ko sa sasakyan ko, sinama ko na rin yung pet dog ko. Sa mga 1 hour ng biyahe papuntang Georgia Mountains, may napansin akong kalsada na never ko pang nakita. So pinasok ko yung daanan at naisip ko na pasyalan muna 1 hour yung road, then babalik din ako sa main road. Kaso hindi ko napansin ang oras at bago ko ma-realize na masyado na kaming matagal nagda-drive sa bagong road na yon, malapit ng dumilim. So nag-decide akong i-park yung sasakyan at kinuha ko na rin yung gear ko pati na rin yung aso ko. Nag-hike kami around 10 minutes hanggang makakita na kami ng magandang clearing sa forest. Pagka-set up ko ng camp, tumingin ako sa paligid. May nakita akong man-made trail papunta sa madilim na kagubatan. So nag-decide ako na pasukin yung trail na yon. Kinuha ko yung walking stick at sinama ko din ang aso ko. Nagdala na din ako ng headlamp. Pero napansin ko parang may mali. Wala man lang akong naririnig na tunog ng animal or insect man lang. Tumigil kami ng aso ko sa paglalakad malapit sa isang sapa at doon ko nakita ang isang nakakakilabot na nilalang. May nakita akong 2 mata na nag-reflect sa aking headlamp. Parang 6 or 7 feet ang taas ng nilalang na ito. Tingin ko nga hindi siya tao eh. Yung aso ko na laging protective sa akin ay ibang-iba ang behavior. Sa halip na kahulan niya yung nilalang, natakot pa ito at umihip pa sa binti ko. Never ko pa talaga siyang nakitang naduwag. Nakakita na siya dati ng mga oso at kahit mga mountain lions at kinahulan niya yung mga ito para protektahan ako. Pero never siyang umihi pag nakakakita siya ng kalaban. Dahil nga natakot na yung aso ko, di natakot na rin ako. Parang yung creature galit na galit sa akin at para akong gustong pagpira-pirasuhin. Sumigaw ang nilalang ng pagkalakas-lakas ng parang katulad sa isang maniac. Kaya nagtatatakbo kami ng aso ko pabalik sa camp. Since naririnig ko pa sa camp ang kanyang mga sigaw, nag-decide na akong ipack ang gamit ko sa sasakyan habang binabantayan ako ng alaga ko. Sumakay na kami ng aming truck at umalis na kami doon. Dumiretso na ako sa bahay at hindi natulog buong magdamag. Kinabukasan, nag-research ako sa internet para maintindihan ko kung ano ba yung nakita ko at narinig ko. Hindi ko talaga alam kung ano yun eh. Basta something weird sa kagubatan ng Georgia. Sa province namin sa Visayas, may parang bugubat na kailangan daanan bago ka makapunta sa specific destination mo. So in my case, naglakad ako sa gubat. At sa unahan ko, parang ang layo lang niya 10 meters ay isang babae na super puti. Puti din ang suot niyang damit. Since nakakatakot sa gubat, sinitsitan ko siya at tinawag ko para makisabay sa paglalakad. Hindi lumilingon yung babae, kaya na super lakas yung tawag ko sa kanya. Naglakad siya doon sa may tulay na kawayan. Tapos, bigla na lang siyang nawala in a blink of an eye. So, nagpatuloy lang ako sa paglalakad. Kalauna, nakita ko rin yung cousin ko na nanggaling dun sa supposed to be destination ko.
Tinanong ko siya kung may nakita siyang girl na maputi at kung nakasalubong niya. Kasi napansin ko nga suplada nga at kahit na tinatawag ko, hindi nga lumilingon. Ang sabi niya wala daw siyang nakita. Tapos bigla niya akong sinabihan na mag-ingat kasi marami daw gumagala na spirits dun sa gubat. At nakita rin daw niya minsan yung puting girl na yun na nawala rin na parang bula. Itago niyo na lang ako sa pangalang Dayan. Bale, dito ako nakatira sa Germany kasama ang aking asawa na German national. Everyday ay nagbabike ako pag pumapasok ko ng office. Imbes na sa main street ako dumadaan, doon ako sa forest dumadaan kasi nga sariwang hangin tapos kokonti pang sasakyan. Pauwi na ako ng tanghali at dumaan ulit ako doon sa forest. Mabagal ang takbo ko nung may napansin akong batis na sobrang lalaki ang isda. Mga 80 centimeters yun siguro ang haba. Sa katuwan ko, kinunan ko ng picture gamit ang cellphone ko para maipakita ko rin sa mister ko yung mga isda. Tapos sinend ko siya sa MMS. Nung tiningnan ko yung pic, di ko na nakita ang isda na kinunan ko. Pinalaki ko yung picture. Bigla akong nangilabot kasi iba yung nakita ko sa litrato. Dalawang mukha ng bata. Ang isa ay sanggol at isa ay batang babae na nakangiti sa akin. Yung isda ay wala. Samantalang ang linaw-linaw na nakunan ko ng pic yung mga isda. Kinagabihan, dumating ang mister ko. Pero hindi ko pa sinasabi yung tungkol doon. Nung nakita niya yung picture na kinunan ko doon sa batis, tinanong niya agad ako. Ano yan? Picture ng bata. Saan mo nakuha yan? Kinabukasan, binalikan ko yung batis na kinunan ko ng picture at nagpray ako sa harapan ng batis kung saan ko nakita ang mga bata. Kwento ito ng friend kong photographer. Experience siya ito way back 2010 pa. Up and coming nature photographer pa siya noong mga panahong yon. Naisip niyang mag-camping sa loob ng gubat na nasa labas lang ng kanilang bayan. Gusto niya kasing kumuha ng mga pictures ng puno at saka wildlife para maisama na rin sa kanyang portfolio. Di naman siya takot mag-isa dahil sanay naman siya mag-camping. So nag-set up siya ng tent sa isang maliit na clearing at nag-take ng photos maghapon sa gubat. At doon na rin siya syempre natulog. 4 na roll ng film yung ginamit niya. Kinabukasan, umalis din siya ng gubat at nakauwi naman ng matiwasay. Pagkatapos, pinadevelop niya yung mga photos. Pero nagulat siya nung nakita niya yung 4 na pictures. Ang 4 na photos na yun ay nakunan sa loob ng tent. At ang subject ay siya na mahimbing natutulog sa kalaliman ng gabi. Itong story na i-share ko ay urban legend lang sa amin dito sa US, so hindi ko ma-prove kung totoo man siya o hindi. May isang hunter na nasa gubat para mag-hunt. Napapunta siya sa kalagitnaan ng gubat pagkatapos mag-hunting maghapon. Since dumidilim na at nawawala na rin yung bearing niya, naisip niya na pumunta sa iisang direksyon until na maklear nga yung foliage. Pagkatapos ng ilang oras niyang paglalakad, may nakita siyang kabina sa isang maliit na clearing. Since dumidilim na nga, naisip niyang doon magpalipas ng gabi. Lumapit siya sa cabin at nakita niyang bukas yung pintuan pero wala namang tao. Humiga na yung hunter sa isang maliit na kama at naisip na lang niya mag-explain dun sa sino mang may-ari ng cabin kung magkita man sila kinabukasan. Nung pinagmasdan niya ulit ang loob ng kabina, nagulat siya kasi may mga portraits pala sa loob. Ang galing ng pagkakapainting as in detalyadong detalyado. Kaya lang, napansin niya, lahat ng tao sa portrait nakatingin sa kanya ng masama. Para bang tinitingnan siya ng may mali siya. Habang tinitingnan niya yung mga portrait, hindi na siya komportable. Ang ginawa niya, di na lang niya pinansin yung mga paintings at tumingin na lang sa dingding. Nakatulog din naman siya eventually dahil sa pagod. Kinaumagahan, pagkagising niya, wala na yung mga portraits na nakita niya kagabi. Puro bintana na lang.